nakikipag-usap ang nga, baby. Ano nakikipag-usap ang nga, baby. Ano? Sino? Ano yun? Ano yun na, baby? Ha? Ano? Usap-usap pa, baby? Ano yun? Tingin ikaw, Hasish? Tingin sa camera, kikita ang face. Sus! Sus! Boxing. Boxingera paglaki, ano? Boxingera paglaki ang baby na yan, ano? Boxingera paglaki, ano? Boxingera yung paglaki, ano? Sus! Boxingera paglaki yan. Sus! Tama ba natin, ay boxingera, Sus! Ay, umikap. Dito ikaw tumingin. Sus! Ano ba yung tinitingnan sa taas na yan? Ano ba yung tinitingnan na yan, ha? Bakit lagi na lang nakatingin dyan sa taas, ha? Bakit lagi na lang nakatingin sa taas?